Di. Di. Wuki, terima kasih aja jalan awak tu. Tolong, ele butuh nelawa. Nani sih? Instale. Kisi rota mas unta nisso avida pat. Siya mo kasi bumuli kumalo. Buki. Sabi mo. Tolong. Pak, pusing, tolong. Oh, sige 1 second nga. Woi. Bem, leve qua, io che fai casa lì. Yang apa sih kok? Korosor ngaku, korosop. Storia levada. Pa.
Opa, teka ba? Ay, kisir. Oke, aruta. Toro, nakaba. Toro, nakabila ka. Dala ka na busog. Ikaw sa katutuwa. Masun. Iyo, kasala ko ya, kung ito. Sila na naun ko. Wait, can't take it. Iyo, nalalaya. Boy! Sila. Mga mikro na ba? Anggur, ako ni. Cek ba kang karutu? Iyo, arira. Iko rin yan, na taman garliw. Mga na ay sini. Asin ko ate mo nilom ko. Sila na ba? Kasi sarana mo. Ate mo nilom? Kunya tarin na sis, ni sa ate mo nilom sa tarin mo ba? Kumakumun. Sini ya, kalau